Niya kape yan kaya para baratan wa tayo man to. Ari Sheikh Abdul Nasir. Alhamdulillah. Kaya aya kape niya na pwede ko mga lumuwala. Kami bisita era po pagarya. Ha? Ada lagi dia beli gira miu mga so pagari nga na miawit ako na suman. Ile nga man na suman Lai di si dinggari sa ing di. Nagi na raon na iya Benggala. Ato no to. Pulot. Di gi pulot nagi na Benggala. Ano tawag dito? Ito suman na kanin. Pilit. Tapos ito Benggala. Niyog yata yun yun. Uy, Benggala. Di, Masya Allah. Nakatago na kapit sa giyang ngayakat ya. Bahla siyang wala sa giyang ngayakat ya ni Tim kayo ni. May kapira ragun na ipaginom ka sa giyang kapya ni Tim ka. Ha? Ini pira na niya man. Ya, ini bugir kaya man. Masya Allah, tabarakallah. Hindi na ni tawag sa amin yan. May lambot. So, iman to, sa ngayon muna po ay pasensya nyo na magmamarano kami para kasabutan langon o langwan ng mga bangsa tanong. Hari siya ko. Ay man to na etegwa kan siya sa live ta na eroy gagaw na pananadom. Ginani sa abaso no mangunor. Ayan. Inira no tumbo sa isa lagi dito. Nakagiro pa eroy na mutara di paguso gagaw. Na pananadom na makapalay no to kwan. Synonyms. Makaplagi do. Ito eroy gagaw na pananadom. Bagwa nigir amin bayo kasiran na tigya na sa manod to na mga bangsami na layas kano din kagyang kaya eroy na gagaw na pananadom. Lagi dito giti ka pa kiteran. Gimana na katero mga unura mga loks na bulawan katero niya makapya. Ana ay kalaman. Piyagis tadi aniran mambusok kapya. Kapkila pia to katero. No. Kuha ka pa ng pandesal. Dali. Tapos pia ganadiran mabuka kuan. Gitu may manan yan nakapkebebe ikiran mamakin kumadakla to na. Subhanallah. Di ba Rasulullah alaihi salatu wasallam na so mga pasasair buwan niya pa kuan mapti ka pag pananaro na pumakin giyan niyan kansa. Masya Allah. So kansa na din no na bubay. Mapti ka pananaro. Alay no kare. Masya Allah. Amay kapag pumamakin ng Rasulullah na ano ba ini pembisugan yan. Kau to. Sama no to na isa mi tuturusan kapag kasabutan ta na suka pagunor so kasya pa ko madalma mga basatan na mapya. Ayapya karata o mga ulama nagitabakan di bayo-bayo kabakan di pamantog aka pamukag aka pakilailain ugi na may kakuano na subasa aguso dalmian agugyang mutuwa pamanandawan ng mga pananaron anam niya makapyapiyaw to. Agi yung taketero niya sa wa inna minal bayan la sihrun. Correct. Mata na pamana padikuya man niya na mga pipi akatero so lagi do sihr. Sihr, Masya Allah. Correct. Adno to pa man dua ka grupo ang mga tao na pati daw sinan sabab sa nada ka sinabuntay nami ang taling utamaw nga ni katiro na mapekatiro na ini minita pala kang kutakwan. Masya Allah, Masya Allah. Kaptiti daw iran Zakartani mata na di ko kalipatan na miya kaysa na giyang ko to isa pagaritan wa siya giinya alibsar mimbalawag. Nairagarya ad mambuaridu udi na ad na pesaden anta kakawingan na puno makatalinguma anam ya lapya tsokatero katitud na mga nabigan wallahu ta'ala sa mga magariari siran sakit dariday sakit mansa anta penutu si Marjan subhanallah so titu bisa ke pakai terun tagi mga meranaw na ad na iniswairan sa nga bangsa mga Arab ya para naman miya kaysa na supun so tutulan ko Rasulullah alaihi salatu wasallam so kapkawingaw na akakawingaw na ibarat ko si isa ko ba sa rakatan na pitu gawi pera gawi na disira na ki di keryala kana ba ka keryala ko na ko pa penggugudun so bangsa na so Rasulullah na giugudu mga bangsa yan so ano kaya pakapuno Hashim na so Abdul Manaf na inusay so kapakapupuno bangsa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakapira mambuk manggawi na sa ayp man na inaloy na subang sa Khadijah. Subhanallah. So pa man na kataon ka unta paganita Tito. Si Adim Jamil. Bismillah. Yun na ni ganita niya kumapumakin
Uy. Labaw tumatong mamadali may basa. So kapanalo sila na pamana manag ka na. Sisya. Kapal sila liyan na ranaw. Sisya. Sisya sa nga riyan. Kapag kayo makapamisita taon, makatalabog tanong sa kisirman. Namya kapiapianan. Tanto ka na nakalilingian. Kaya bari budi man to, na di ba, bawal so ka pamisita sa mirambay sa lima. Ngayon miya kapiapian na kaya pa kamisita ita. Naman na rin kita tigarawan na titir uno mga lokos. Sa dipan day salang ka namit tarubang ko karang. Nasapman sa malimon na apay ko mabinander na pagkumataragandang. Ay dam, yung makabula-bulawan ito katero. Aro, pamanami ko kano to na kambilang nga tao. Ari siya. Da lagi dia nagyang nga yaba sa tano aguso kultura tradisyon umranaw na mapya. Ha? Ari siya, iramya ka kita kako ka mapyan. Bawa na peso po sa dyan sa rido aguso gawin. Na pun ibarat na dimya ko agyang ko to ukit. Na di ka paro. Kaya bahkan ba niya ni Richu. Di ba ka ba kaya ginto ara? Kailangan na adna proses at mga Amerikano. Adna pagukitan. Dalagan o so lalanag ko na dalagan ko rin. Correct. Giti ka pakakukuha niya. Ara? Allahu Akbar. Matangre mapeta magyang ya. Uy, kumain ka na ba ng kwan? Suman, hindi mo tinikman ito, no? Halika. Okay lang, pagbigyan mo lang kami, magsalita kami dito ng mga maranaw. Kapara dito sa mga bangsa namin na nagsasalita ng maranaw. Tikman mo muna ito, masarap ito. Lagyan mo ng kape na niti, ba? Hindi pang posta ng mga tubo-tubo, di laman na. Adna, tunay ni post ka. Diyan kaya, wakaon sa isa, ami pagulaw lang ka. Na lambaing kasiranun sa mi pagunda kaniran. Tunay mo anan yan. Kato ka yung mga bangsa tanong. So katawin ka sang kuto pa mo naglabog na kuwat na nakadumpiyap. Yan ang gulalan na nakadumpiyap. Yung gaya din ka pulangan na lambaing ka sa mga pagka. Upama na di ka busaw upama. Lamba ka. Di ka langan. Sama kaong ginawa. Yun na ni masusuya. Di ka langan ginawa na sama kaong ginawa. Pamana pikiran nga sa pedika. Di ka apas ginawa sa kabupa magiginawa nga. Ha? Nagbuwa ka nagari kuwan, post ng so piyaki ilaya ka kuwan. Siya ka ba kan so kuwan. Translation ni Senator Talukstan. Senator Alonto kuwan, may last farewell na inipostak sa yapan. So, kaya ni translate. Ado, muriya ka pranon waya kayo. Aya ko nutua Espanyolian na mi ultimo adios. Mi ultimo adios. Huling paalam. Ang huling pamamaalam ni Jose Rizal. Oy, narinig mo na yung huling pamamaalam ni Jose Rizal, bro? Ha? Yung sabihin niya na paalam. Bayan kong minamahal. Laman. Inisurat ka pa. Nainisurat akan nga kuwan, pamanawbad na kabayaon kuwan. Ilam mo nun, ilam mo. Kana ba ka kay barat na bakan pa kilay na mga ana na rin. Rinibalian na riyang utas sinado. Makaatagtari sa utas sinado. So ilam mo akin na pimbagi-bagianan wala ko mga tao. Ayaw sa nagya. Pamanap masak na iyo, miya kasakbo. Sudi. Di man na, di kaya kasakba na natigba sa araba mukabala. Mukabala man na narasakwan balaga na mukabala. Correct. Kasi mabusakwan na Allahu alam na ano ba ini? Mubalaga, mukabala, di makakuna. Dinas sa palas niya na sa balaga na laman. Katanggawag yuta panisal ka dengan makuan, miya ka nakagita panisal. Bismillah, miya ka pepegari sa kapya ni tib ka mga bangsa mi. Balasangan wala sa dinidi ka pa mamakinig banto ka mape man to mas akya pakatuna mi agya nga eguro kan masyaallah na tunini surat ka tigi senador paka lawyer ka mo kasugan wala amen tiyan na ramba yung mudas sa kukuwing da pilumbayan abumberan walungan na surga aman dadas amon tiya amigagadung ko kaludang sasbangan Indawa kuwas sa nga saliwadar ka aginawa kwarasay penulbis sarupa saan tawa adaradata. Natamang ko kakawasan at tarima kakakasiyay bagaya katranga pagala dumarandang. Masyaallah. Nah,
Siya bakno to sa sacrifice anak niya amal margnang kaya kaantang man. Correct. Apia ba sa tad nakwan. Ando man kaatulisan ko ta Peter yan mabuo pa. Ando man ka pamamakin ganyo mga buluga kalumbayan ngagi pa de yung guruan nakwan basa. Guminira ko gadung merano na kukuing depin dari dayan. Abinayang wanos ng aran dengan miyaribun. Oraya piag maakuragat sa gindulungan. Masya Allah. Sinto si Adam. Adam, hindi kita nakikilala sa ano mo. Saan ka galing? Halika. Kainom ka dito ng kape sa amin. Uy. Mainit pa itong pandesal. Halika. Pinag-uusapan namin yung last farewell ni Jose Rizal. Ha? Narinig mo na yung pamamaalam ni Jose Rizal? Alika, sige na. Sama nuto sa na initaros ka. Amin itaros sa kanimya pasadang sa 14 ka. Namatangap ya ka. Sige, Masya Allah. Tigyan na. Gadung umrano na kukuing depin dari dayan. Abinayawan ng aran dengan miyaribun. Auraya piag maakuragat sa sagin dulungan. Pukol dyan. Malano ko pala din apa naman uladar ka. Aladang kumararasay ka. Masutra pimberang. Matamuk maniyawa. Antawa abantugan. Nalangas sa kaginawa kuen diwaga marinaw. Aalabat ko pangampo. Allahu Rabbi. Masya Allah. Gagdan ko. Yakatsak mo ito. Nalaman. Rambo yung mudas ako. Natigyan na gadung maranon ako. Kagisak bu rambo yung nagadung. Ha? Kuen da pilumbo yan o. Abumburan walungan. Gadung tigakan mambu gadung merano nakuku inged pinderi den na pilumbay inged pinderi den bembaran walungan na tigak na binayawan usnang nagyan na sulan up dari singsan pamakusi kukuan. Masya Allah. Land of the rising sun. Yes. Dia pandalan up dari singsan na gina ni binayawan usnang. Kakagi sa katatsi pamako pagile na sir talupa ka po swalungan ni gida subang gida ka pipita na si kipun sa kanang mga darpatan inwan ang bituan sa kwan Orient Pearl of Orient. Pearl of the Orient. Correct. Nagyan na ni suman ito, masarap itong suman. Pag nakain mo ito, hindi mo kalimutan sa buhay mo. Sige, kain ka dyan. Sek, mata na miya ka pepe. Surga aman dedas. Tiga kena ran dengan miyaribun ka. Inuto bituan ni Rizal sa surga aman dedas sa Pilipinas. Kaya mo takya agaw ng mga Kastila. Guti idea ro. Correct. Surga ameda. Mandedas o. Arisay. Surga aman dedas. Tiga ran dengan miyaribun. Tigin ruwa munti ami gagadung natigig guminiro kwa uraya piagma munti uray uraya piagma kuragat sa gindulungan mo takarudan sa subangan ay ni sakba kanu naragat sa gindulungan nagyan naragat sa gindulungan nagyan suingid ko mga darangan naapian to na ipiter ka sa naragat ka baka pun guminiro tunay man na ni gindulungan tunay man na niya ingdanan na ko mga darangan. Inged ko mga darang na mga kingdamiran na naman check sa kana pamili ako gindulungan. Apo ako gindulungan. So si Isawato. Uy, kasabala kami man sa wato. Si gindulungan na wata yan si aki iniya so ina kana ba iya si ina kana ba iya si Subayda. Napagarin yan si kay aki iniya Rakim gindulungan. Sa kay aki iniya bapa taharugong. Wayo inumso to si kay aki tuwa ang tapagalitan wa si Abdus Samad si Abdus Samad Rakim na tingad minsan ni di ka magarere siya na miya kalalagin na upama na so sarip masyo so ginana sala ko man so sarip masyo igita gindulungan no nagita so amak na dato amagari siya girugong mata ginam siya rimanan yan. Mga pamilya gindulungan, yan, alamin nyo yan, yung anong ibig sabihin ng gindulungan, mashallah. Natuno to, ingda mga... Kayo wag gindulungan, nagyong miya ka pepe para kayo. Napay, katunap man ni kita adna katiro gindulungan na tigira na, inupendisya yata, imusala kumukupor ka, inupan kumukupor ka, makaangkosan na makababalabagan. Makababalabagan, no? Na ayabu punew na orinarino suig na surut sulayagan na surut sulayagan na pagadilan suka pala indung ko sarkiw. Tunutusuad na ba sa mi alirun sukay wag indulungan? Bangkaden kakanaga bangkaden tigiran kakanaga pamana bulawan ka sunuri.
Nabupay so samber yan, adang kakasampiruti. Bangkad na tatang kadena. Bangkad tatang sunuri. Apay so Samber yan, adang kakasampiruti. Oh, di ba? Naadman na sumbagin, tunuto sa sumbagin. Tiga eno ko ditang kadna papano ko so nuriar sarwaru di dapu ka badi ka sangkiruti. Sarwar ko di dapu ko kayo gindulungan. Katan, miyakas ya sokatero. Sarwaru di dapu ko kayo gindulungan ka bako di kasapiruti. Masyaallah, wallahi titu mapian. Tigi ko na. Tigi mani Dama kata so English yan. In the fury of fight. Tige na. On the fields of battle. In the fury of fight. Others give you their lives without pain or hesitance. Tignan mo to, ha? The place does not matter. Otor. Cypress laurel, lily white scaffold, often filled conflict or martyrdom, a sight it is the same. Mashallah. My home and country. Oh. Patigyan na. No, tamo yung guro mo, pati English, Maranaw, Tagalog, bisag unsa, kay balog sa Japon. Igira sa tumuan na lakapan sumawaraw. Nindutol kaya pasangan sumawaraw. Napanag ito bisimanan yan. Ita English yan. Ay pun sa miya kambasa na siya kini doktor dumukawo apakasul mo la sa so. Ayaw numiya kalutang tum translate. So nga niya no mata na agi na miso tigira ni gira ko na maras malangga irigisat temuan. Kumataw no katay ikat 30 sa malaman. Irigisat temuan. Tigyan na. Igira sa tumuan na lakapan sumawaraw na miyada subalam buwan akabutawan sa klong. Kanda tadatar sa burud san dulo na nabantugan. Maras malanat malang gamasupiit irigi sa tumuan na tanan din paninindig ko yung da perungan. Allah, masya Allah. Ay manan yan at sa din sa pamana okay tadi ka kuat kapagaksiw ng uta mga awaraw mga mamaa sa isang uta battlefield na paled no to paninindig sa kwan. Mayaman ng mga Maranaw sa salita ng bro. Yung sa itong huling paalam it na translate na sa Maranaw. Isipin mo pati yung salita ni Jose Rizal na pamamaalam na babarilin na siya dun sa Bagong Bayan sa Meloneta, ha? Tapos na-translate pa ng mga Maranaw, tapos mayroon pang nabigyan ng talagang diin na ro. Pamanagina ni isa so mga lokastano mamuna dasiran surindir. So mga lokastano na dasiran surindir. Dairan din surindiran so Islam. Alam mo bro, minsan ito yung sinasabi natin na yan mga born Muslim yan, parang pabaya sila sa kanilang reliyon. Buti pa kami ng mga bagong pasok sa Islam, ganito ang inaano namin na dire-diretso. Minsan, alamin natin yung history. Huwag tayong maging judgmental sa kahit sino, di ba? Kung sino yung nagsasabi nun, ang Allah ang bahala. Lahat tayo uhusgahan. Bakit? Kung tutunghayan natin ng history, kung bakit dahil sa mga ninuno natin na mga Muslim nung unang panahon na hindi sumuko yung doon sa Mindanao, ang Luzon at Visayas, ang mga kamusliman dyan, si Raha Lacandula, Raha Solamon, Raha Sikatuna, at lahat mga tuna-tuna na iba-ibang mga raha na yan. Bro, nag-surrender sila, nangamatay sila. Pero yung mga Muslim dyan sa Mindanao, nakipaglaban sila. Alam mo, sinasabi ng mga matatanda sa amin, sinasabi nila, mamatay ka na sa bahay mo, sa lugar mo, huwag ka lang mamatay na sumuko ka sa mga kalaban. At which is yan ang dapat sa Islam. Kaya dapat tayo maging fair. Huwag natin tignan na born Muslim sila sa ganyan. Maski born Muslim yan, makasalanan yan, umiinom yan ng alak, alam natin haram yan, pero ang maghuhusgaw dyan pa rin ang Allah. Ibigay natin sa kanila kung ang lahat, bawat isa, meron tayong, di ba? So, minsan doon nasasaktan ba yung mga ibang mga kapatiran natin na dahil nag-born Muslim sila, tad naging pabaya sa reliyon, tapos ikaw kapapasok mo lang sa Islam, tapos masyado ka ng pakandulan sa salita mo, di ba, Brother Adam? Yun ang punto doon. No. Alam mo, so ina ka na ba? Alam mo yung lola ko, hindi ko makalimutan yun, bro. Nagsasalita siya sa akin, pag nagagalit yun, oy, no, pakinggan mo to. Sabi niya, Pilipino waya. Sabi ko, lola, bakit niyo ako pinapagalitan? Tapos sasabihin niyo ako, parang minumura mo ako na Pilipino. Sabi niya, Pilipino ka. Dahil ang action mo parang Pilipino. Sabi ko, of course, hindi ka Muslim. Of course, I am a Filipino. And you are also a Filipina. No! Ang Pilipino, sila yung mga alipin.
Sila yung sumuko na nagpaalipin ng mga muchacha sa mga Kastila. Tama. Tayo, hindi. Maranaw o Muslim ka, bangsamoro ka o ano, basta Muslim ka at hindi ka Pilipino. Dahil ang Pilipino, kinuwar lang hiniram yan kay King Philip. O di ba? So, this is the history. So, dapat malaman natin yun. Kaya ang mga, hindi natin madinend yung mga Muslim. Na. Subhanallah. Uy, magpabusog ka nga rito sa suman. Sige. Oh, marami nang nanonood gari. Madakla di bangtay sa nga mga bangsa Sama nga, na mo tayo, masyaallah. ni sakbakan sa mutakwan. Tigil na, igiras sa tumuan na lakapan sumawaraw. Namiyadas subalam buwan sa kabutawan saklong. Kandata-datar sa burud san dulo na nabantugan. Marasaras malanat malang gamasupit. Irigis sa tumuan na tanan din paninindig kwing da perugunan. Nagumini raw ako sa kaya. Ay ako siya bang kay basay kwan da dua doktor. Pian na maranak na ugi na di ba nari ka pakatuta sa ngay luksa. Uway. Kaya pakatan na mo ang sa Pilipinas. Uy, meron pang mani. Uway Ang mga stod Muslim. ka. Upang makad na sumayon sa mga apo yan, mga wata yan, masyaallah. Nakiyak na. Amay ka kamamain na keneman sudaranda. Nagyan na nga nadaranda, nagyan na so pinakamuraw ko mga darang. Kotore. Pagariran na ako na kakawaraw gilbukin na. Sa kabanan ko tamawaraw. Si mawaraw na daranda. Na ay napada sa kabiyan. Kenapa si Maranda? So kenapa si Maranda susah sapa dia na di panastrian? Kenapa? Tadi Si Maranda. Adi ka basaw to. Na basaw no mga luks na Marami tong ano. na sangya tigin na po na kalikudian. At po na sa kawaraw niyan. Naman. Maalat yung mani. Amay kakamamai na keneman sudaranda. Lakapan sumawaraw. Keneman sudaranda. Nami panalaw din sa darso kam barangayaklong. Kamakapsasagin de sa kakuat sa kawaraw. Data-datar sa burud sa dulo na nabantugan. Makapsasagin de sa kakuat sa kawaraw. Balakesan mananay. Tigi-tigi senadura marasaras malanat malang gamasupit. Nagminiraw ko mambuwa. Balakesan mananay. Nanganangan mabasang ibitada ka mamae akatindig sa maydan na palaya din na alaga kudar papik naman na ingid pindalindigan. Masyaallah. Alam mo bro, malalalim talaga ito yung mga salita niya. Pati ako, marami yan, oo. Pati ako nahirapan ako maintindihan yan eh. Mahilig sila sa mga ganyan ba? Malalalim na mga salita. Minira sa tigi doktor si Rizal. Tikman, tamo, patay na si Rizal, inaano pa niya si Rizal. I die as I see tents on the sky begin to show and at last announce the day after a gloomy night. If you need a who to die your matutinal group To die. for my blood and at the right moment Yung mga Australian, yung today, sinasabi nila to and die. bled it with reflection of your nascent light. Masyaallah. Tigi senadura. Inglisero pa itong check na ito. Masyaallah. Ay kagkalabakan na anday kabinan tayo pamurawas sa langit. At paganganuliwanag asok kang umalubutang naubapan dumaragan so karante walungan so karigaw darako na pasyonot na kaapakaragiray niya kaanak kami manis. Agi niyang kasinaw ko sa nga pumbukakas. Subhanallah. Miniro ko ay kakaribong ko na amay kamalibabas ama payag sa subangan suliwan na gugawi aga na po kadaun daw. Na uba pangurang kaan urang iris walungan suwar na udara ko na pasyunot na kaa na dawagkad na rinaw sa kapakaturusyan ka aniyan na may pamurag nagong kami lumabi akapasuda na piyan kulungan na pagkabumbar. Ano? Sanang pagkabinantay. Kaminira ko alungan na pagkabumbar. Sa kadnim yang antang sanong. Why? Kenapa nga inapit sa gina ng mga piyasa da gina ng mga padaha. Iya kipo gina doon. Huway niya kapepe masyaallah. Gina na simbag ka bedin. Simbag ka. Na kailangan na matagu ka ng sakwan Facebook. Miya tagu ka no. Lagi nga dada ko na kwan. So kuan nga nan ka adna. Instansa. Naman ay duwan yan, nagyang tabi, para tayo ba ko sa kasama kaputol. Yang ga yung mga buluga kalumbayan sa iman to. Kada kalangkiran doon na miya kalipat sa bas amranaw.
Ari. Ka upama na kialipatan din sa mga kuan ka bepias o kuan na. Bepias sa mga watatan mo sa na sa mga watak ni gira kuan na kuan na kan sira nga tiga ka na wag kayo magtagalog. Magmaranaw kayo. Kana kalimutan na nila yung salita ng kuan. Kasi bro kasalanan din namin eh. Anda? Ada din kas wow. There is no pinakamas maganda talaga yung lingwahe mo. Di ba? Ikaw anong lingwahe mo? Bisaya. Bisaya di ay nidong. Maayo di ay ka Bisaya ka. Kasabot ko sulti ni mo dong. Laman ang kuta, mamaw na, hindi ko kasubang walungan na pwedeng squad si Dr. Lucy Rizal. Lagi ang utat, kaya giraw niya na ayakat kalabakan na anday kabinantayo pamuro sa langit. Anday kasubang upadyer, anday kasubang walungan. Ibig sabihin bro, handa nang mamatay si Jose Rizal. Meron ba sa panahon natin ngayon yan? Nang handang magpakamatay para sa bayan? Oh, mashallah, dumating ang mga marayaw-marayaw na mauno-unuhal mo. Ahlan. Alika, kain ka rito ng mani para meron kang arthritis, wala. Ha? Kung wala kang arthritis, kain ka ng mani, ha? Pag meron, kunti lang kainin. Alika, upo ka dito. Ito mga estudyante natin to sa Rabua, mashallah. Active yan. Oo, active. Walang pulis dyan sa labas nung pumasok ka rito. Oh, para hindi tayo huliin. Kasi ngayon, 5 na tayo. Huwag ka na magdagdag ng isa, ano. No. Resek. Di ka ko sa bisita. Kami 5 tanong na. Kato ko na pulis. Di ka patanong niya. Di ba, bawal na ngayon, ano. Sige, maganda yan. Bismillah. Mag-inom ka ng native. Mashallah. Sige na, ubang kakabantay ko tampatok kuburakan ami senggay ko sa padun. Di ka Maghilo kayo dito sa mga brothers natin. Baka kala nila, yan, magsalam lang kayo bro. Assalamualaikum Ayan. warahmatullahi Ito si Brother Adam at saka ito si Ali Subal. Al-Sibal. Ito marayaw-marayaw. Mauno-uno hal mo. Tausog ka ha, mga piyabon. Alhamdulillah. So ito, makinig lang kayo dyan. Kasi ngayon, nag-uusap kami ng guro na ito yung sa mga lingwahe ng Maranao. Tungkol sa mga tula. Tula, yung tradisyon, kultura, na dapat natin itong pagyamanin. Di ba? Kayo rin naman meron, di ba? Ikaw sa Bisaya, meron din kayo. Mayroon din. Meron din. Sige nga, magbigay ka ng salita ng Bisaya na malalim, mas isa lang. Hoy, pakinggan mo ito kung totoo itong Bisaya. Sige, magbigay ka ng isa. Anong alam mo? Nabigla. Nabigla ito. Wala kang mano. Dapat meron. Bigyan natin ng... Example. Synonyms. Kasi in any tribe, all Parang over the world, balagtasan ba? mayroon silang maganyan. So yung mga, balagtas, baltasar. Yung Maranao, balagtasan. Parang balagtasan. Okay. About love, maayo na ka ng gagugma. Bye. Walang problema na. Gagugma. Di ba yung si Francisco Balagtas Baltasar, nung nagsabi siya, nagsulat siya yung para kay Celia, kung pagsaulan kong basahin sa isip, ang nangakaraang araw ng pag-ibig, liba na kay Silyang namugad sa dibdib. Hindi ko pa nakalimutan yung high school kami noon. Ikaw, sige, anong alam mo na Bisaya? Sa Bisaya, sa Bohol, Bulan ano Bisaya siya? Bulanon. ang ano doon, kung ikaw inday, mangitag pamanhonon, siguro abaya inday, ang bulanon. Ida-ida kisyak ini miyag ida-ida. Nagkanta ka tuloy. Hindi yan tula. Kumanta ito. Parang manang biday, ilukat mo man sa bintana. Yun ang mga kanta namin nung elementary kami. O ikaw, sa Tausug, meron kayong salita na ganun? Malalim na salita na Tausug. Sige, paanoy natin to si Alisabal. Anong alam mo na malalim na salita ng Tausug? Mga Maranao, mayroon silang mga salita na malalalim. Diba? Ito, naisulat ito ng Sheikh. Tapos, yung mga salita ng bapiak, tunod susukat ng mga Maranao, tigra na mayroon din mga salita ng mga Maranao. Kasi ngayon nabigla ka, di ba? Na ano sasabihin mo? Hindi maalala. Oo, ako rin, nabigla din ngayon. Ba't ko kayo tinatanong? Pagpasensya nyo na. Mag-isip ka. Kapulutan ng aral. Dayang. Yung ginagamit dayang. Nung nag-jihad sila against the Spaniard. Yung mga tao na era ka mga to na magsabil kita. Kung sa inyo na. Sabil. O sige, anong salita mo nyo sa sabil? Meron? Go. Yung tungkol kay Ustad. Gusto ko yan, sige. Yung tungkol kay
tawag ito. Yung mga bayani sa Tausog. Yung si Haji Ban. Oo. Yan, Ustad. Si Haji Ban. Hajiban, Ikaw sige, yun, gusto ko yun. Sige, ano yung kay Hajiban? Bale, Isa rin mong kaya. Sige. bale sila yung frontliner, Ustad. Sa mga Sa mga kalaban. Kalaban nila mga sundalo. So anong salita niya na nagamit nila doon? Tapos ano sila, yung tawag nito, yung nagjihad sila. Nangamatay sila, di ba? Oo, namatay sila, pero yung sabi niya, yung huli, sa kasama niya, kunin mo yung baril ko. Sabihin mo sa asawa ko na mahal na mahal ko sila. Mashallah. Sa Tausog. Yun. Sabihin mo yun sa Tausog, huwag mo sabihin sa Tagalog kasi nalaman na nila yun sa Tagalog. Paunsa na sulti sa Tausog? Anong sinabi nila sa Tausog? Parang ginawang tula ba? Sa Tausog, Ustad, Takawan tama mo mga taway. Bisiran makarili para doon na. Ano? Correct. Mamay na sa ilong. Wala ako sa Hindi mo alam. sabing ganun sa Tausog, Ay, Ustad. katahan. Yung kasama niya, si Hamid. Si Hamid yung kasama niya. Dito, hindi niya Tausog, yung Tausog, pangalan. ma'am, Sige, Tausog. si Hamid. Si Hamid yung kasama niya. Hamid, kawain sinapang ko. Kawain kasi na pangko. Kawain sinapang ko. Os, yanon mo asawa ko, kalasahan ko sila katan. Kalasahan ko kita. Kautup sa rima mo. So, yun, at least, meron. Lahat tayo meron. Meron tayong mga pananalita, at na mga pananaroon man isa, arisay, di ba? So, maganda yun. Lahat tayo, meron tayong mga ganyan. O sige, mabuti. Para nakapagkape ka, ito yung kwan. Gamot daw yan sa arthritis. So, sacrifice lang natin yan ng konti. Na, Sheikh, dudan dagi ang gaes katano sa ranaw. Giang gaya masuso man to giya ko nga para di pa katas giang gaya di katano ni muntay na giang gaya katon ganya giya mga video igir pun miya katas na dagi dia muntay ron. Anggap ko isa tuma. Giang gaya so kayang giginawa yung mga ulama guni mata na titutad na kaya kisigya. Sa kanan ako may tuwa ko pan. Naigir amyang siya tagyang uto ang mga ulama. Oh, lagi siya kay Sali Kusman. Siya kay niya Ahmad Basir. Siya kay niya Elias Guru Sabayang. Ada ko raw ta si Guru Sabayang. Kahit raw sa Sabayang. So, agu siya kay Elias Abdusalam. So, kaya giginawa yung mga ulama. Agu liw sampung kong mga madakala ulama. Benar ang bida-bida inged kaya pangadiniran na minimbalingan niran so ilmu alinang na mingi ginawa isiran na may isa sa siran. Are, pamanadi mapsyo sambi so kang giginawa. Bakwan so isa pa na kang makabasa o mga lukas pa mo siya ko kaungangan ko kang giginawa ya. Makapira sumaga di makaram panasadar. Nabang kadin pribunas sa dirun kasbanataw. Insyaallah. Kaya man na sudar man na ba na mata urong narwar tarwar ko pasimben. Nung manubad sagad manubad sagad suwika ikay na ikada ay kana na mabansa na Panginong buyain ka. Kapi malab kaw na dalun diga tutulun. Masya Allah. Isa mambuwa ko nira na gito at tigira na pamumulan sa ranaw so anda nga kapululot na sapaden sa iranon sumuna katunganaya. Nakuta pa narigan so Kay isoban. Kaysa isaw bansa. Pamana so kayang giginawa yung mga luks aguso. Sipan nagi sa Islam. Agamatan wag may Islam na kailangan so kang giginawa. Nagyang gaya sa tanuiman to. So mga ulama na disiran ni giginawa na uwad na pakilay tanong si sagyang nga ediran ni kapakasimbaga si sa social media natapang rakatano ay wallah. Uga na di tanong katakawi ka anang na bapyari so mga sahaba. Oh, nakiad ng miading kiran so fitna.
Ugi ina sisagi nga ema sa tanong na sabab sa ayak ya maptiro ka na kagi mga bare budi mga kangudan na miya makapasad. Kagu gudi man ay miya makapasad mamuna mga tutuak. Na mga ungangan. Miya makaso. Na iman to na benar miya makalailam mo na kaya very hot. Umani sa naptiro niyan so tinagyan na gusurkian nun. Ha? Na di niya nga tawa na kasapaw yan so padiyan na roon. Nagyuti di rin di ka pakatitibala. Ugay dinayin wari mga ulama ang bida-bida sa rai. Napadid na ko mga ikhtilaf rai. Apad pa na sunatul kom. Kati bapyag ginaw nga na inadeng wala na naman nagili mga bida-bida. Ay. Na adat so kabas sa mga loko sa adna sigit. Na adnang bida sigit. Di nga mapaka. Sagitang bida. Gitun, vice versa Sakba mo. manuto, gito sakba. Masyaallah. Anat sagitang bida na anam bida sagita. Ayaw usto Sheikh na para di na adnep ka ko isa tuman na di tanutan to personal so padtano. Miyaribat asala kawa panarima yan no narkiano no to. Kadi nga katagal ko taw ko arkiana. Likulihis bin bimaladay hifariho na tigo Allah sa Quran. Nakaya di nga ruka ko na ayar ka na di nga ipenguro sa rakaat tindig ka o di ka numunot sar kami na sa kanyo ribat. Ha? Di, kaya ino pagad na wala so naraka na ino pagad na so surga kaya na po makasulit sa naraka. Asiran so mga tawa balim, mga lalong, mga ibarat na sumisibay. Na ino pagad na wala sa surga kasi rang mga tawa miya ganad sa lina nga ilamo, ini panampayran, agumingi ginawa isiran, agumya magiklas siran. Nasisalungan ng oray, nasulago taala na huwa ladhi yuhasibuna. Limadha nahkum ba'duna ala ba'd wa naqul anta khati wa anta kada wa kada la abadan. Wallahu yahkumu bainahum Fima kuntum fima kanu fihi yakhtalifun. Na umanisa na giin na kuan na kailangan na di tano di makasisi na buta makangiginawa kaso sa kanuna kinamata nga personally na tantua di karat ginawa ko ihirad na lagi duta di siya rin di simbaga na mga sasakit na di ako rin pangpad ka baka kisumpat kaumpan baka umangkapan sa issue na baka di pang niya ya Allah na turuang asiran pakang giginawa yung asiran na ginanida pa to na sa kanumang buwa mga pamamakin nagagudi mamantay na pamamakin ka no pipiya. Na ayan niyo ko aso upam nabigangan wala sa tituang pi apamikiran. Na mapapakapsin ga ibuso titua unto lagu si ko benar. Na naman kagina so imam na epitero iyan rakan. Na mata na aya pinaka-importante ay ipengdaon nyo si saranaw giyang kaya ingediyo na giyang kaya tauhid. Ngayon kaya so tauhid naman kita kialuyan yan nun. So tauhid na pun mapadal mo kong manusia. So kaisa-isa ko Allah. So tituali na nga sabot ko kaisa-isa ko Allah. Aguso kasimbon. So mga ngaran yan, mga sifat yan. Na mas lebih to amyakat timbang amapya. Idi agyang ko tuwataw. Aribat so akidan yan. Ading gulawla sa mga bid'ah. Na orian yan na piyamay tuwa din yan ni Mandusa. Ibarat na pamakinig sa music, ibarat na di pasyungar usagi ang kailangan ng mga pagkadusaon. Paano na ditan pa makatanan? Allah alam. Kanaba mga lamam, mga slight, mga ito dusa. Kasuman su dusa na adna mala, na adna may ito. Na adman buwa mala, mambuwa kasiksaan yan, adman buwa kayo. Paano na dipindi ko mga miyan dusa nga. Na, so ayatan no pakilay na punad na min birthday, o di na tigiran na min dalimakan, o di na tigiran na miyag New Year, na ikapagkakaperdnutaw, mindusa dun, na di tano imalangan nagyang kaya mga tawa, pasung si iko mga pangangatol, pasung si iko mga paririmar, na pemuno, na pridu, nagu pamamantak, nagusupan si Udim Riba. Iya kay miya makalala dosa. Kasi na kapridu, kapamanakaw sa gobyerno. Lango din, gay dapat pag-isa-isaan. Ang may kagyangan na, pamana, so simple, na si Tano, na usapak, na si Tano pasungko sa gito asapak, na di Tano sungo titua dapat ayad, titua kailangan nakatukuan ng pagtaw-tanong. Mata na kisek. Tunay kiyusya takasi ka mga bangsa tanong. Sa kanay bubanayakan kulang wana ba ini madisgakan mga bangsa ko
So saan na di ako makipagpapawala. Na namlagi ka sa kapita kay Ay nga na kapapawala ka di ka papawala o mga ulama na di mapi paras. Kap ka na bulabo sa mga kangudaan na gusto ay man niyan nagyang ay mga pagaritan mo mga balik Islam na gida ka ilay tanwiran sa isang kaya Facebook akuan. Anda ba ini tantutan mo pa man na di mulaan we sa mulul sa padiyan. Anda ba ini ay kapikiran na kuan. Ay man niyan nagibsikiyat sa butaw kuan mga tawa ikwa agama. Au ba di swag ndewan wagama na tantua pa man na mapia so ndewan wagama. Sa kanon asara ada makaliusang kanana arkanul Islam al-khamsa agu arkanul iman nawakidul iman giyang kuta 10 ikabinasaw kuan ay manan yan na paratiya kau begibu nga na siya kay ini na gira kuan anamiyat ya pamilyan yan napupagan na siya kay ini na dipagan na diyan nan patutibaan na kuan dituru uway anda ba ini ditanwan na kuan balwi na pamanakuan papawalaan na pamana ipaartano so paditano di pa kala na isu na o ba ay tadin sa majority sarana mo pamana ay anda ba ini palaya din matatagusan nga na patamadhab kuan kanaba miya kabinasa ko kay Islami ko kuan ay man niyan na mga maranaw na ditanwa kay di pananapian. Agi nga na ayap ko nga mambu nga na di man niyan di gapagadaan sululot ka apun sa mawatan na yung narata ginawa. Uway. Amiya titi. Anda sirang kan pamansang uta pamana kaya pakataling mayrang ko. Pinangasiran sa paduwala. Uway. Dakiran mi ba ne pupuluto ka no badin. Aya marata na gitu aya psunguan yan ro sa gitu isa ka walay na rodeng ko miaden kar upaken. Aya marata na miyaga na kanu na mipapawala kanu miaridu kanu miblag kanu ang binabata. Amay ko malas o pirak, amay ka ibarat na maasasan sulangon na kasarada nga mi pangangkat. Na naman giyan nga lagi de kaya pakatiruta Sheikh nagkapakay ada direktap man makaayon kagi ni pagkaswa. Na nagpagkarangitan dan niya. Na naman mga pagareme bang sami si upamana si anan miyate mo ko tao. Langun tanub kadusa, langun tanub karibat, ay budakal ba isa tila na so Allah. Ugay na ay pagbusa na kan si Sheikho. Kagi nga mapekya pakakuan na ta na di kami niyo pilangani sa ratem. Ubad na miya turami siya adakan nuron maswat na puno to sa ginawa mi ko karibatan na miya kamamanusya mi wala ini kaswatiro na inshallah na puno to tawfiq wallah mubulay wa tanong giginawa tanom na napia tanom mabagaya tanong sa lugar na ayabis isa mapia nagita miya tirora kaniya ki inya Dr. Farouk Sharif tiya na ayagiti na tito Ari Amrullah na ayam ya kapepe na kagiginan ng mga tao nagid ni kikipaguraw diniran si kumangarakiran na tiruiran ni mga rakiran na sa katanong muna tiru untano surok tano so titu alinang ilmu gitu'y salaf inukita no Rasulullah alaihi salatu wasalam na kapadi-padi ka nubuwa ki mga bangsami so piamumuyang mi so mga tula no mga lukas di niyo papakaitwas so mga ulama yo di niyo sirang pamaganta na naman sukaribatan nira na swalay matauron na eturduan niyo nagyang ginawa niyo gyang ginawa tanong nagudi niyo ditero agyang nga na mga salapiin to na pa sa piteroran miya bati irang kagisa kuwan na kami din purong-purong na gusto mga balik Islam na miya nagkukuwan na salapig. Astagfirullah. So sala na siyang patang sa pig. Salapig. Allahu Akbar. Istihza'u fi din. Hada huwa al-istihza'u fi din. Ginan so kapapakaituan niyo kuwagama na sa tawa papakaitu kuwagama amini taling umaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pedanan sa nawakidul iman. Pedanan sa nawakidul iman. Tubat tanu si ko Allah. Sabutan tanu so salafi. Aya mga salafi na siran so mga tao amyang una ayad na kidagiran na lalanas so inibaga ko Rasulullah alaihi salatu wasalam aguso mga sahaba aguso mga tabiin kasiran no paman na salaf ahlus salaf siran sumyang una amitin ko titwa okay talala na untola para si ko Allah subhanahu wa ta'ala na ubad na di siya ni papakaito na turungan wala mga bangsami rila ang tanong niyan tunay last message ka Sheikh para ni
nanana sak na pangni ako sarila ko lang wana bangsa ko lang wana wataakan miya bubuwataakan na miya pumuritakan ubad na pamana miya kan nagrak sa kaya miya aluyakan miya aluya miya gugyang kaya guru gugyang kaya say ka kangudaan say ka amrulan nanana pangni kamir kanu sarila sak na pangni ako kanu sarila kami kay manto na sobra ng pulo idedakan. Uway, miya karani ako dun ko ay maanan yan na mga tawa. Ano ba ini? Udi kalimun wala na. Ikarekor ka. Ano ba ini? Ingguba sa kalabati gu mga luksa. Oo. Na. Tunay pa kantapan ni ron sa ingguba sa kalabati. Magan matay. Kagiguan na. So wala yung mga luksa ko na. Adnay gina ako na pa man na inutukwan. Ino bitero ay ingguba sa kalabati. Kagi gina ako na pakaulan din suwalay kakagi nguta kapindali makan. Uway. Napakaldun wala umur kasi inshallah kenapa pan Allahumma amin ay mapia umur na to na tigo Rasulullah so miya umur yan na maddak lang yan galbikyan na khairukum mantala umru wa hasuna amala na ayatin diga kan na ipakapia Ginoo ko na pamanagi nga kada kala pamana miya kaduktura mga pagaritan no pangapagalungan ko wagama yang kaya pakadakla alim miya makapasad sa idin sa ngaya mga Jamiatul Islamiyah, Jamiatul Imam, Umul Qura, apa man mga bidaya. Uway, mga university na ini pakapia Ginoo ko pa ma. Kaad madakla miya kasagedra kanon ari. Na sutumuro tanu pia sa mufti Saranaw. Ariyo. Natsad sa pamanang miturutan wa mufti ay manan yan naruntan ayatan po pumakinig sukuan. Katuruyan. Nailaman na Maguindanao. At sa din sa dito niya buhuray ra. Nakuha na ayaman na niya na ano ba ini paunutunot sila na sa sulog na san sa muftiran na pamanap paunutunot so kadaklan. Kana ba ayaman na niya na baminibuba so kataong ka. Uway amay kaw pamanada das kay kaunutin. Nakagya giyang uta ka ketro awal lauta la sa ya ayyuhalladina amanu atii'u Allah wa atii'ur Rasul wa ulil amri minkum. Nagyang ko ta mufti akiyo pakatan na penuto ko ulil amr tan Correct. Ulil amr na gyuto ipagunutan. Uy. Nanana miya daso kapapawala gu kambubuno amay ka pa man ay mitiro so titua mufti. Apa manakwan. Babagano sa authority. Correct. Uy. Masyaallah na. Jazakallahu khairan. Miya ka pepe mi alunganan. Panginta ko wala maadun sa pangurya masa magaan din na makaadin na tao sa mufti. Kaya problema ko na si Sarano no man siya na mufti. Yun ang yawid akal. Na naman na rin ad na katuro mga Araba faatil kaw sa bari aha. Bagan ka so tao kurkian. Gingar obsuldi. Si ipan sa Quran epitero Allah na la takfu ma laysa alayka bihi ilm fa inna sam laysa ka bihi ilm fa inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika anhu mas'ula. Lahunanan ipagisa dinipsul di mga di neuron da kimaman neuron no o di na may to susabut neuron bagan nakako sumasabuton fasalu ahla dhikri kung la ta'lamun na piyari sa mga doktor ari say na maki-examine nga kira na tigira na doktor itong ano ko dito na tiga na alam ko na yan na doon ka punta sa isang doktor. Kasi siya ang specialist doon sa Yuta Puso. Kaya umanisa na pimbagi-bagi wala so ilamo. Di tanong mapendilangan. Lagi tutulan ko mo sa agusi khidir. Adnat so ka ba sa imo sa tigi na bigan na ko wala sa ilamo. Sa ka khidir na adnar kaw na din ra kan bagan. Na admang bu ilmo kan na dir ka mamubagan wala na. Lulugar umanisa. So di nga field nasa ka na mata na kisya kaya gininidiya ka ni Teron. Isi inyo si Gaya, Roni siyan, labis ka niya na mata o kayip, gito ka pangalimbaban. Agusto di nga katawan, na Teron tanong na, Allahu a'lam. Mga bangsami, rilaan tanong Allah, taufikan tanong yan, pamakasultan niyan sa surga, ay malan na gusto mga lukas tanong, nagurelay kami niyo, uba adnami at tirami siya da kanurun maswat, ayat tanurun pakakuanan so para tanong, si Allah subhanahu wa ta'ala. Mga bro, salam lang sa mga kapatid natin kasi nagsalita kami ng mga rano at okay lang ha ito kapatid natin okay at saka si Nur magsalam ka dyan mga Bisaya silong ko okay na rilantan wallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah.